Hi guys! Long time no see. Try ko tong samyang. Samyang. Spicy ramen. In-order ko pa to sa Rakuten sa Japan. First time ko ito-try ito. Common naman to pero try ko lang kung gaano ba siya kaanghang talaga. Okay? Bigyan mo natin yung mainit na tubig. Okay? Bye muna. Try ko to guys. Parang amoy pa lang, hindi ko na kaya. Ganda na ako agad ng ice cream at saka tubig. Okay. I'm ready na. Anghang. Grabe. Pero masarap yung pansit niya. Pero grabe ang. Init. Grabe. Di ko alam kung
Grabe guys. Totoo talaga. Sobrang spicy niya. Grabe guys. Kung sino man magbabalak kakain ito, wag na. Grabe. Pero masarap yung pansit niya, pero sobrang anghang. Grabe. Yung anak ko. Gano'n ka. Hala nga. Umiiyak na siya. Parang hindi ko kaya ubusin. Guys, hindi ko alam. Hindi to ko umiinit na. Grabe. Dito kuminat. Grabe. Parang hindi ko na maubos. Guys, help me. Try na. Try nyo to. Ay, nako. Anghang.
Pero hindi ko na kaya. Tubig. Excuse me. Hindi ko na alam kung ubusin ko o hindi. Unti na lang sana. Try ko pa, pero pag hindi ko na kaya, ayoko namang pahirapan yung sarili ko, di ba? I need this. Ayan. Kasi, ang sakit-sakit dito. It's so hurt dito sa lips ko. It's so hurt. Grabe. Grabing anghang! Ayan o. Grabing anghang o. Langiyaw. Okay, kaya ko to. Kaya ko to para lang sa viewers. Hindi. Basta, kayanin ko. Tubig. Grabe, guys. I cannot imagine. Ito nga, isa lang yung kinain ko. Anghang na ako eh. Yung iba, ang daming kinakain. Guys, pasensya na kayo. Kung ang burara ko. I need ice cream. More ice cream! Hindi ko na kaya, guys. Konti na lang. Ano ako? Grabe. Kami balak dyan. Huwag na. Grabe ang anghang. Dahil mo kasi nakita sa sa YouTube. Ano yan? Anghang ba talaga yan? Or pa-edges lang? Talaga namang maanghang, oh. Tingnan nyo. Yan, oh. Puro sili, di ba? Buto ng sili yan, di ba? Oh. Tingnan nyo, guys. Grabe talaga. Kaya yung kumakain ng isa or dalawa, 3, 5, good job. At ako nga, isa lang. Sumasakit yung ulo ko. Isa lang kinain ko. Pero, hindi ko maubos-ubos kasi sobrang anghang dito. Okay. Pero, ang challenge nito, kailangan ubusin. Wala limit sa oras. Kailangan ubusin. Na. Kaya,
try kong ubusin. Kahit anghang na ako. At paano sumasabog na yung ulo ko sa anghang? Grabe guys, it's so spicy! Okay, I need to ubos this, okay? Ay, yung anak ko. Hi! Huwag kang tumingin kay mama. Kasi, grabe. Ayoko na guys. Give up. Grabe. Hindi ko maubos. I'm sorry guys. Ang sakit na. Ang sakit sa ulo. At saka, ang lips ko. Ang sakit. Hindi ko alam ba't kumain pa ako. Ang sakit sa tigmura. Ayoko na. Ayoko na. Sorry. Pasensya na. Hindi kita maubos. Ang kasi. Pero kunti na lang sana, oh. Ito na lang. Kunti na lang, di ba? Try ko nga ubusin, hindi. Yung anak ko tumitingin sa akin. Sabi, nangyari ka, mama. Okay guys. Try kong ubusin, na. Pag hindi ko maubos, sorry. Pero pag maubos ko, good job. Okay. Okay guys, I need grabe. Grabe. Guys, tulong. 1, 2, 3. Go! Ayoko na. Ang sakit sa tiyan. Ang sakit sa tiyan. Ito pa kasi ka nagpauto-uto. Akala ko yung nakikita ko sa YouTube drama lang, pero ito palang anghang talaga. Sakit. Yeah. Sorry ha, pero totoo talaga. Grabing spicy niya. Grabe. Parang 1 kilong 5 kilong sili yung kinain ko.
yung baby ko nakatingin sa akin eh. Okay. Okay guys ha. Yan, no? Malapit na. Ubusin ko na lang. Kasi, ayoko naman sabihin yung arte-arte ko. Challenge, tapos hindi pa naman naman. Hindi naman ako arte. Talagang anghang talaga. Hindi ko maintindihan. Guys, please, sana maubos ko. Ang sakit sa ano. Sakit sa ulo. Excuse me. Ba't ko ba ito ginawa? Bakit ko ba ito ginawa, guys? Wala naman nag-utos sa akin. Kasi ang among dito. Tingnan nyo yung lips ko. Tingnan nyo yung mukha ko, guys. Yan, tingnan nyo. Okay. Ubusin ko na lang to, okay? Wag na... Ayan na. Ayan na. Ayan. Hindi ako mandadaya. Ayan. Okay. Okay, kaya ko to. Kaya ko. Yan. Naku, umiiyak na. Okay. 1, 2. Guys, ang sakit sa ulo dito. Sumasakit yung ulo ko. Iwan ko lang. Yes. Sa wakas. Sa wakas na ubos ko. Hindi ko na kayang ubusin yan. Grabe! Sa mga astig-astig dyan, huwag nyo na itong subukan. Kasi, ang anghang talaga. Very, very spicy. Sorry guys, pero grabe. Okay. Tapos ko na yung challenge ha. Ayan o. Wala na yung laman. Tubig lang yung sabaw na. Bye! Thanks for watching guys. And see you soon. Busy kasi ako. My baby. Okay, bye! Thank you for watching! Bye! Sayonara! Sayonara, Mina! Arigato!